Ito po yung lagayan nyo ng sabon. Anong sabon? Pwede Powder? siyang liquid or powder. Mas maganda lang pong gamitin nyo, liquid. Tapos yung dami, tatansyahin nyo po kung gaano karami yung isasalang nyo po sa loob. Kayo po yung magtatansya ng dami ng sabon. Anong difference nito? Ito po, sa Sunrox. Pagka gusto nyo lang gumamit ng bleach. Ito Zonrox. Opo. Tapos dito po yung Downy. Okay. Opo. Ano yung push? Yan po ma'am, kapag kalilinisin nyo po yung washing. Katatapos po ng huling laban nyo, pupush nyo yan, tapos hihilahin nyo po ito. Tapos pupunasan nyo po yung loob. Okay. Pagka may tira-tirang sabon, babanlawan lang po ito, tapos tutuyuin. Bago Opo. ibalik. Bago pa ibalik. Babalik siya, push, tapos tulak naman po. Okay. Yan. Ito po yung on-off. Okay. Ito po yung start, tsaka pause. Pagka pipili po kayo ng program, ito lang po itong knob. Kung saan nakatutok yung ilaw, yun po yung gagawin niyang program. So, alin siya dyan? Nakakayano po siya ngayon kay Cotton. Yung sa taas. Opo, ito nga. Tapos Cotton Plus yan. Medyo hindi lang ano yung ilaw kasi Yan medyo yung nasa gitna. Dami po na pwede nyung labahan ma'am, pwede pong 3/4 load. Yan dito po. Yan. Tapos dito po siya kay Cotton. O di kaya kay Cotton Plus. Anong difference? Yan. Si Cotton po ma'am, yan po yung pinaka-normal wash nyo. Si Cotton Plus naman po, para sa may mga mansya. O di kaya mas makapal na tela. Mixed fabric, mga halo-halong tela po yan. Meron may dumi. May dumi. Pang mga kumot. Comforter ba kasi? Yan. Sa mixed fabric naman po, mga halo-halong tela yan. Damit, short, pantalon, pwede din pagsabayin. Basta wala pong kumukupas. Tapos yung dami niya po, ma'am, half load lang. Simula sa tornilyo na to. Pagka mixed fabric po. Sa easy care naman po, mga underwear po siya. Pagka maglalaba po ng bra na may hook, ano po yan, gagamit po kayo ng net. Para di po sumabit dito sa goma, tsaka hindi lumusot dito sa mga butas niya. Di silent wash po ma'am, mas banayad lang po siya maglaba. Medyo tahimik po siya. Si allergy care, yung mga damit na gusto nyo pong isanitize, hindi kaya medyo may allergy po sa balat. Baby skin care, gamit lang po ni baby, yung lalaban niya. Delegates naman po, yung mga sensitive na tela po yan. Mga mabibilis kumupas, silk, saka mga branded na damit. Handwool sa mahimulmul na tela. Gaya po ng tuwalya. Hindi kaya meron kayong damit na mahimulmul. Sportswear, yung mga dry fit naman po na tela. Mga jersey, ginagamit nyo pang gym, ganun po. Quick 30, yung mga napawisan lang, hindi kaya mga bagong biling damit. Ito pa hindi masyadong marami. Sa Quick 30 na yan, pwede po kayo makapaglaban ng half load lang. Opo. Si Dubai naman po, yan po yung mga Hindi ba i-follow yung 7 kilos? Hindi sir, kasi sa 7 kilo na yan, kasama na po ang tubig dyan. Gross weight po yun, gross na. Siya. Kaya kung magsasalang Sa po ilan na kayo, tubig yan? Sa 7 kilos, ilan ang... nakaset na po yung Sa tubig bahay niya. na. Kung saan naman po siyang ihinto kapag na kuha niya na yung tubig na kailangan niya. Yung sapat lang sa Hindi mga kasi damit. sa 7 kilos, damit at saka tubig. Yan po sa Dubai, mga kumot, bedsheet, punda po siya. Top clean naman po, cleaning ng washing. Ginagawa po yan once a month. Sa lagayan po ng sabon ma'am, maglalagay lang po kayo ng baking soda. Mga 5 tablespoon po. Tapos start. Siya na pong bahala maglinis sa sarili niya. 5 tablespoon. Apo, sir. Nakalagay sa manual yun. Yung baking soda naman po sir, pang ano lang naman yun sa bahay lang. Parang mga homemade lang na ano. Pwedeng panglinis. Pero may nabibili naman po talaga na panlinis ng washing. Sa may SNR po, o di kaya sa mga SM. May nabibili po siya. Tapos si download cycle po, ito po ginagawa lang niya, rinse and spin. Ito po yung mga hinandwash na manual. Tapos ayaw niyo po magbanlaw, siya na po ang gagawa. Babanlawan niya po yung hinandwash niyo, tapos spin dry. May tanong ma'am, may question po ba kayo? Temperature. Kunyari ma'am, maglalaba kayo tapos ayaw nyo po gumamit ng temp ng mainit na tubig, pipindutin nyo ito ma'am, si temp. Ililipat nyo po siya ng hold. Kasi naka-auto siya, depende. Opo, naka-default po yan na gagamit talaga siya ng mainit na tubig sa paglalaba. Kung ayaw nyo po,
lilipat niyo po siya ng cold. Lagi niyo lang po siyang pipindutin bago po mag-start. Mm-mm. Kasi, di ba pag pinili mo kung anong fabric, may temperature siyang pipiliin. Apo. Nakaset na po yan kahit saan pong program. Ayun, lumilipat yung temperature. Lilipat-lipat po yan. Kung ayaw mo nang mainit na tubig. Ganun po. Tsaka kung ayaw yung ano ma'am, yung bawasan yung speed ng pagpiga, pwede rin Pwede po. rin po. Pipindutin niyo lang po si spin Ah, hanggang 400, oo. 600. Gusto nyo, hindi masyadong piga, Apo, di masyadong piga yung damit. yung para damit, hindi pwede po masira. yun. Gagawin nyo po yan bago nyo po i-start yung button. Kasi hindi ko na Opo. mapapala. Apo, Yes di po. niyo na po siyang Kaya yan, pakita mo yung intensive, yung siyang ginagamit. Ito ma'am, yung intensive para sa mas malakas na pagwawash niya po. Paglalaba. Para sa mga paglalaba pala. Para sa mga mas marurumi po siya ma'am. Pipindutin nyo lang yan ma'am. Pindutin niyo lang po yan para additional. Additional. Pero lahat po ng pinipindot ma'am, may additional time po yan. Katulad ni rinsing, yan, additional banlaw. Kasi ang commonly na banlaw po, dalawa. Kung gusto nyo gawin 3 banlaw, pipindutin nyo yung rinse plus, additional banlaw po. Siguro magdadagdag yan ng nasa 16 minutes sa additional banlaw po. Yan. So, yung normal, dalawa lang. Opo, dalawa lang. Pero si sportwear, quick 30, isang banlaw lang po yan. Yan. Pero yan sila cotton plus, yan, tigda dalawa po yan. Yung regular niyan. Spin only. Tapos ma'am, kunyari, naglaba kayo, tapos kayo na rin po nagbanlaw. Gusto nyo, spin dry lang po ang gagawin. On nyo lang po yung washing, tapos pindutin nyo itong spin. Tapos start. Spin Spin dry. dry lang po ang gagawin nga. Add- 90%. Add item. Tapos meron din pong add item dyan ma'am. Pag dumidiretso ng speed. Add item. Add item. Kunyari ma'am, nag-start po kayo, click 30. Yan. Iilaw po itong si add item. Ibig sabihin po niyan, pwede pa po kayo maghabol ng damit na gusto nyo ihabol. Pipindutin nyo lang po si add item, magpo-pause po siya, mawala po yung ilaw ng lock. Pag nawala po yung ilaw ng lock, saka nyo lang po siya bubuksan. Na rin, may nakalimutan po kayo habol isang damit or kaya may barya, kumakalansing po. Pwede nyo i-open yun. Pero hanggat nakailaw lang yung add item, doon nyo lang po pwedeng i-open. Pag nawala na yung ilaw niya ma'am, hindi na po pwede. Ibig sabihin, siguro mga first 3 to 5 minutes po sa simula, pwede po siya. Pag matagal na bawal. Wala na ma'am. Medyo matagal na. Ito na lang, cleaning. Yan. Dito po ma'am, filter. Filter. Opo, nililinis po yan ma'am, once a week. Pero mas maganda kung linisin po siya kada tapos gamitin. Para yung dumi, hindi po maiipon. Para hindi rin bumalik sa may taas. Opo. Paano po siya linisin? Ganito po. Meron pong tubig sa loob ng filter. I-drain nyo po siya gamit itong tatanggalin nyo po ito. Tapos drain ng tubig. Saka ako aalis Po. yung filter. Pagka na-drain po siya, balik lang po ito ng maayos. At iikot nyo ng pakaliwa hanggang sa ma-release nyo po yung filter. Dito po nalalaglag yung mga himulmol, mga layang barya. Diretso rito. Linisin lang po ito, tapos yung pinakalagayan niya, punasan lang ito yung basahan. Pagka ilalak nyo po siya, ikot nyo ng pakanan. Hanggang mag-match po doon sa may kulay. O, tapos sabit nyo lang po Balik ito. ulit. Yun na. Yan. Tapos dito ma'am, yun lang. Kada tapos po ng huling laba, pupunasan nyo lang to yung basahan itong rubber. Itong rubber lang po at medyo papasingawin nyo siya ng 3 to 5 minutes para hindi po siya mga may kulong. Ano po, baka may question po. May tanong po ba kayo?